Alam mo, sa totoo lang, pag mawala lang itong korupsyon sa gobyerno, wala lang ang problema. I think that maybe kung mahinto ang korupsyon, 5 to 10 years, if we catch up the standard of maybe not Malaysia, but Indonesia. Sila naman kasi may oil. Alam mo, ang naka-problema dito sa Pilipinas, wala tayong oil. And oil is everything. It runs the country. Hindi binigay sa atin ng Diyos eh. O kung meron man, hindi pa natin na-discover. But Indonesia, Malaysia, Brunei, have oil. So wala sila masyadong problema dyan because almost 1/2 of the total. It's about mga GDP, kinakain ng the income, kinakain ng oil. Yun ang problema sa atin. Plus the corruption. If we can do away with corruption, in about 10 years' time, we will really jump. Parang a better economic situation. Pero kung may corruption, wala. I do not mean to belabor the point. Ayaw ko kasi baka sabihin ng mga gagong yan na sila lang ang tinatarget ko. But as I have insisted during the campaign, I told you na yung corruption dyan sa customs, BIR, they're just pittance to the corruption being done upstairs in the higher or in the highest echelons of government. Totoo talaga. So yan ang yung masakit sa akin. Nasasaktan talaga ako. Kaya ako nagmumura. Because I know the dimension of how it was done. It's not merely in the water sector. It's in the LRT and some lands that were leased to them. Would you believe it, at 70 pesos per hectare? Yung lupa dyan sa UP. Talagang, if you compute all the corruptions done by those yung mga customs, it pales in comparison sa nakaw nitong. And yet they come up with a program well publicized that they have this foundation sending people to states, to the United States, and spending. Pero wala yan pang paano lang yan. Kung paano pa, pang salumpas lang yan sa sagot. Ganon ang mga mayaman. Kaya galit ako sa mayaman. Totoo lang. Baski noon pang mayor ako. Magtanong kayo ng Tradabo. Whenever I address them, sabi ko kayo mga putang ina. Ganon talaga. Kaya yung mga mayaman doon sa Davao, careful sa akin. They measured and calibration yung maglapit sila sa akin. Kaya hindi ako masyadong madali kausapin. Kung pobre pa, kung taga-bukid ka, I could spend an hour talking with you about what ails your family. Pero ito mga mayaman, noon ko pa yan na how are they supposed to pay the Filipino people? You started to collect environment enhancement. That's the term. Tingnan niyo sa billing ninyo.
Alam mo ano yan? That is the fee that they are collecting since time. And it was, when the contract took effect, yun yung water treatment. So, ilang water treatment fees ang nakolekta nila since then? Kasi hanggang ngayon, wala namang ni isang tarong panlinis. Wala. Ang masakit dyan, yung corporate income tax nila, pinapasa nila doon sa consumers. Yun ang mga consumers, i-deduct nila expenses, water and light and all this. If they are exempted, edi wala rin makuha ang gobyerno. Nalugi pa. Yan ang mahirap. At marami pa. Marami pa akong talagang... Ako, I do not want to sound vindictive. I am not vindictive. Masampal lang kita, tapos na tayo. Masipa lang kita, tapos na ako. Okay na ako. Pero yung gano'n na kulukuhan. As long as corruption does not stop, hindi ayos. Kaya magbantay kayo sa kung sino yung son of a bitch doon sa itaas. Because it started with Ramos, then it was given an extension even before it expired. Hindi pa mag-expire yung ano lang ito sila, distributor lang ng tubig itong mga putang inang ito. Rinig man nila yan, kaya may cameraman sila dyan. Ayan. Makinig kayo ng husto, mga tulisan kayo. Mga yawa, lahat. Talagang galit ako sa inyo. Potak maari lang. Ganunin ko yung mukha ninyo sa ano. Pag makita ko, hindi lang ako pupunta yung inestambayan ninyo mga Shangri-La, mga ano. Hanggang San Marcelino Beer House lang ako. Mga walang hiya kayo talaga, totoo lang. I don't know what I'll do with you. I have not decided really. I have not decided on anything. Ayaan ko yan. Basta ganito. I have ordered Guevara, the Justice Secretary, to prepare, pati si Calida, silang dalawa, a draft. Pirmahan nila yan, kung hindi nila pirmahan, I will suspend all the contracts. And I will take over the operation yan sa tubig na distributor. I will let the military operate it and I will file charges for large-scale stopper. Yan ang mangyayari sa kanila. Yan talaga. At pagka ganon, huwag lang nila akong ipitin. Ipitin nila ako ng kaso one after the other. I say it now, and I say it again, makinig kayo. Hindi ako susunod. Kasi ang lumalakad niyan, pera ninyo. Ang gawin ko, paghuhulihin ko na lang kayo. At gusto kong makita ang mga bilyonaryo, pati milyonaryo sa Pilipinas na sa kulungan. Basta isang buwan lang para makita talaga ninyo. Galit talaga ako ng galit. Grabe ang ginawa ninyo sa... Yan ang... Meron pa, nakalimutan ko na lang kasi mayroon pang so many issues
na hindi talaga ako bibigay dyan. Now, ang sinabi ko, the reason why I'm siningit ko dito is, if I do not, including the military, if I do not reach the finish line sa term ko, huwag ninyong bitawan ito. I'm not saying that you go violent. Just a simple nudge to the congressman and to your officer. Putang ina, huwag ninyong biruin ito. Dugo ng Pilipino to. Pero mo, tayo pa ang magbayad. Tapos yung lahat na. Yung kalukuhan na. Huwag ninyong bitawan ito. No, if you cannot get the justice that the Filipino deserves, so the military, pati police, tell them, kalabitin ninyo. Pakitulong nga. Do not suggest anything ko dito. Military. Bahala na sila kung anong gawin nila. Sabihin ninyo, hoy, you are supposed to be the protector of the Constitution. We are being robbing blind. Please do something about it because that's the money of the people. Ganun lang yan. Sabihin niyo, military niyo, anong ginagawa ninyo? Paano yung pera namin? Tapos paano kung sila pa? Kung manalo, tapos i-renegotiate, ganun rin ang mangyari. Akala ko.